Hey there! Ako nga pala si Felix and ngayong araw, ipapakita ko sa inyo yung journey ko sa paggawa ng snake. I know, napakadali lang gumawa ng snake game and yes, aware na rin ako na nakagawa na ako ng snake game. Pero this snake game is a little different. This game will introduce new mechanics. Additionally, gusto ko pang i-train yung OOP skills ko, so practice na rin tong game na to. But before anything else, gusto ko muna magpasalamat sa 87 kaliluwang subscribers ng channel na ito. Maraming salamat po sa suporta nyo. At kung natawa naman na bago ka pa lang, bakit hindi mo panoorin hanggang dulo and husgahan mo kung karapat-dapat ba ako sa subscription nyo. Pero ngunit natapos subalit, ano nga ba yung pinagkaiba ng naunang snake game at dito sa snake game with some new highly unique mechanics? Well, dito, gagamit na tayo ng proper game loop. This game loop ay galing sa book na Game Programming Patterns ni Bob Nystrom. He's a great author and available yung book na to online for free. So, kung gusto nyo basahin, mag-leave ako ng link dito sa description ng video na to. So, yeah, it's a great book. Yung game loop na to will consist of a tick speed and gagawin natin siyang 8 milliseconds or roughly 120 frames per second. And in each iteration, ang gagawin lang natin ay una, ipaprocess natin yung user input, then pangalawa, i-update natin yung state ng game and its objects. Then lastly, i-render natin yung changes. Yes, I know, ito yung worst possible version ng game loop, but hey, snake game lang naman yung gagawin natin, so we do not have to worry about the work na ipapagawa natin sa machine natin. But before that, let's first create a simple screen using our beloved JavaString component, JFrame. Then, add a little more codes. Actually, nahirapan ako na una dahil sa tick speed na gamit ko. Naka 60 milliseconds yung tick speed or 60 frames per second and parang nababagalan pa ata yung machine natin since konti lang naman yung kailang process. Later sa video, aayusin natin to by making the loop faster or yung 120 fps nga. And don't worry kasi kahit mabagal yung machine nyo, smooth pa rin tong program kasi sa laptop ko pa nga lang na mabagal eh mabilis na yung program. I mean, wala pang 3GB yung RAM ko, so that says a lot. Sa ngayon, pakinggan muna natin yung rant ko. Siguro factor na rin yung oras kung bakit hindi na nagfo-function yung utak ko ng maayos. The fuck, nag-record pa pala ako. Oh my god, nulot ang naisip ko. Then, matatulog na lang muna ako and then balikan ko na lang to para i-implement yung logic na kasi gagawa pa tayo ng ng timer para magpakita kung gaano pa kabilis kasi once na naubos yung timer and then di mo pa na-achieve yung size, of course mamamatay ka. Okay, so ayun, next time ko na siguro ano yun kasi nagutom na rin ako. I don't think matutulog pa ako pero yeah, see you na lang mamaya, bukas. I don't know kung kailan ako magkakode ulit. Yeah, bye bye. On the next day, wala akong masyadong binago kasi nga hindi ko pa nasusolusyonan yung frame rate. I mean, hindi pa papasok sa isip ko na gawin siyang 120 frames per second. So, wala akong masyadong binago and wala pa atang 1 hour yung pagko-code ko nito. So, konti lang talaga binago ko. Pinalta natin yung kulay ng food kasi ang pangit nung green to red. And hindi naman red yung kulay ng So, ginawa ko na lang siyang green to brown. Pero yung game timer ay yung ginawa kong green to red. Actually, natuwa ako sa way ng pag-implement ng timer, so baka gamitin pa natin siya sa future videos. Pati rin pala yung tail. Yung tail binago rin natin kasi ang pangit na blue yung head and then cyan yung tail. Okay, so ang ginawa ko is nag-feed na lang yung blue habang humahapa yung tail. And as you can see, mas malaki yung improvements sa visual ng snake. Pangalawa, naglagay din tayo ng HUD or yung heads up display. So, makikita na natin kung ano yung current size ng snake, which is ayun lang naman yung tail length plus yung head. Then, meron na ring text for target size, then yung score or kung ilang beses natin na meet yung target size. Basically, more on visuals lang yung binago natin kasi nga hindi ko pa nababago or hindi ko pa naiisip na pabilisin yung tick speed. So, hindi pa ako mapagdagdag ng mechanics. On the next day, dito na ako nag-decide na tapusin.
actually, ito yung nakakainis sa paggawa ng game kasi ang dami mong gustong baguhin or itweak na value para lang tumama sa panlasa mo. So, for me, ayun yung naging dahilan kung bakit mabagal yung progress. Plus, busy rin tayo sa buhay. Actually, inisip ko yung mga babaguhin habang naglalaba ako. So, habang nagkukusot ng damit yung kamay ko, yung isip ko naman, ini-imagine na niya yung changes na gagawin ko sa program. Hashtag programmer. Dito, binago ko yung mga dots na lumilipat ng positions dahil nainis ako. I mean, may visual cue kung kailan mag-disappear yung block, pero wala siyang visual cue kung kailan at saan siya mag-pop up. And most of the time, sa harap mismo siya na sneak nagpa-pop up. And meron ka nalang split second to react, and ayaw ko nun, no? Ayaw ko nun, so pinaltan ko na lang ng strip of blocks. Okay, so instead na single block, magkakatabing blocks na lang sila with a specific orientation. So either horizontal or vertical. And static na yung positions nila. So once na na-initialize natin yung game objects, ay na yung position nila, hindi na magbabago yun. Tapos nalinis din natin yung code, so medyo readable na siya. I mean, inayos ko lang yung structure ng mismong project. And habang inedit yung video na to, marami pa akong naisip to clean yung code natin, pero I thought na ilagay na lang siya sa future programs. I mean, yung mga naisip kong way is i-implement ko na lang siya once na gumawa ako ng mga bagong projects. To be honest, tinatamadan talaga akong balikan yung code. Finally, nag-finalize na tayo ng visuals, specifically yung blocks or yung walls. Nilagyan lang natin siya ng animation and that's all. There you have it. Now we have our snake. Wait, hindi ko pa na-explain yung with new highly unique mechanics, right? Yeah, hindi ko pa nga na-explain. Bale, mag-diet lang yung snake. Kapag ka-close to or brown color yung food, mabuwasan ka ng tail or parang kumain ka ng panes, so namayat ka. And kapag ka-close to green naman, fresh yung food, so humahaba yung tail mo. Then, yung target size natin is yung size na target natin. Hindi laging healthy yung kakainin natin kasi may instances na mas maikli sa current size mo yung target size. So, kailangan mong sadyan yung pagkain ng panes sa game. Okay? Kailangan mong sadyan yung pagkain ng panes sa game. Huwag yung gagawin kasi in real life. Please lang, huwag yung gagawin. Anyways, ayun na yan. Enjoy the game. Again, nasa GitHub repository lang yung source code ng program na to. So, if you wanna try it, then visit nyo lang yung GitHub ko. Kindly subscribe if you want more of these videos and leave a comment kung may gusto kayong sabihin. Okay? So, yeah. See you in the next video. Bye-bye!